Yes. Meron sila ejector, perhaps the stun from the maximum charge, but ejector yun yung overturn. Ang hirap huliin pa rin yung Claude dyan. Yep, so tapos meron silang assassin mid na jungle, jungler. Para sila meron Ling and Roger. Tapos meron silang marksman sa side lane. Which is hirap na hirap sila. Free farm yung carry. O kaya yung carry, yung marksman yung mau-focus. Ikaw naman, paikot-ikot ka lang sa mapa. Could be. Diba? That could be. That could actually well be. Ang galing, no? Sarap i-imagine ng mga potential na mangyayari. Oh, dami. But all we can do is watch at this point. 2 minutes into this game. First blood para sa Signal Ultra. Naka-recover agad naman ang execution. Lalong-lalo na nakakuha sila ng farm dito sa in-outer turret energy shields. Chojin! Grabe! Oh, naku po yun. Eh, kaso. Nagalawan ni Benny. Nagalawan. Na-crossbow of tang. Nagalawan ni Benny. Nastakan. Yun nga yung term ng mga players natin. Nastakan. Tinanong siya, nastakan. Oh, Hades with a jump! Gets it! Tempe sa blades. Abot ba kayo to max? Yes, he can. Ayan na yung sabi natin. Pag-focus ka sa isa, yung isa naman magwawala. The double core magic, ladies and gentlemen. Yep. Sa bot lane, yan. Imba DJ is level 4, so threatening na agad yan with the feathered air strike. Kaya din siguro yung Signal Ultra, pinili nilang lumaban. But definitely, napakagandang play mula doon kay Benny QT sa my bottom lane. That's very important to take note. Absolutely. I think, sure luck yun eh, yung crossbow of tank. Wala kang takas doon. Ang pinakamagawa mo doon, gumistaan siya ng napakalayo. Oh. But other than that, homing yung attacks niya. Oh, maximize. Nakita si Benny QT. That hurts. Nag-Aegis. Aegis! That's... Wow! Wow! Ancient history. Pero... Seriously, hindi ko napansin yun. Akala ko naku-retry. Hindi ko natignan. Oh my God. What? Okay. Is this for real? Ayan na, feeling ko, bibilis yung laban natin ito, Kuya Wolf eh. We'll Walang see. Mga flicker eh, mga purify lang eh. Yun ayan la. Na, the kills are coming in, 1-for-1. Eh, E to the max. Kamataan si Ultra, ang kapalit yata nung turtle na kinuha nila is pagpupushin na lang nila si 2J dito sa may bottom lane. At yun ang kaya ating nakita. Yep, that's a lot of gold na napupunta dito sa ating Claude user. Yep. At quits tayo din hanggang ngayon sa gold lane, sa gold dito sa game na to. Oh my God. The game that keeps on giving. Si Hades kaya lang. Kailangan nyo mag-ingat ha. I think for Ling, hindi ganun ka-forgivable yung mga early deaths. Agreed. At si net worth of both teams. Ayan na. Okay. Ayan na. Okay. Ay, staringoy! Ito Max will be using semi-open umbrella. Nakatakas hindi. Pero hit, may bawi. May bawi nga. Mas maganda pa yata para sa execution. Nakapatay pa rin sila sa kabila naman. Now, outplay na naman si Claude. Sa gitna naman, Benjamin trying to survive it with the ultimate para sa Sagito. Really packs up a punch pero si Rey mas maganda yung kanyang punishment doon. This stamps para sa Signal Ultra. Really? Giving so much pero namatay na naman si Claude kay 1-1 dito sa may bottom lane. Tingnan mo si Benny Guti. It's real. Grabe. Ayan. Ito yung sabi natin. Focus on one. Yung isa makakapag-farm. Oh my Ayan, God. Ayan ang problema. Yan ang power din ng double core setup. Pero dahil doon, we will go on a short replay of Gillette Instant Replay hashtag Shave the Day. Ang ganda ito, Max. Trying very hard to escape. Pero again, yung bawi ng execution, iba din. Especially with the help of Chaknu, ang ganda ng ejector niya. Minake sure niya na walang takas, walang exit yung Signal Ultra. Oh, Rhea gonna be in trouble now. Si Benny QT, I'm not entirely sure na kung nakaka-corrosive scythe na siya. But I think with 2 kills... Turtle is gonna be there. Mm-hmm. Naalala mo dati ang sagot sa isang Claude nung this was like 2 years ago. Ages. Oo nga eh. Para ma-survive mo. Nakain mo yun. It's back. It's back. Tapos pwede ko pa mag-ano ngayon, may Wind Talker. Dati wala pang Wind Talker kasi. Yeah, yeah, that's right. Diba, that's bagong right. Dagdag lang yung Wind Talker with mga babies pa kayo eh. Nung medyo old school ML back in my day. Back in my day. Kaya natin tagal na eh. Meron mga 2 years naman. Or less than 2 years ago. Nung nagsimula ang MPL, wala masyadong mga ganyang item. Season 2 pa yung huli ko kita ng ages. Grabe. Oh my God. So right now, again, it's going to be a very, very even game. 1K gold lead para sa execution dito sa game. 6 minutes into the game. Now, eto Max, mauhuli. Nag-open na lang. Dinawas na lang si DJ. Medyo... Tapos nag-flame shot para may konting mask. Pero... It's my bottom lane, si Benny QT. Ayan, kailangan mag-ingat, Fiorea. Yep. Napapadlas yung hulid kay Ito Max ngayon. Medyo off position siya a lot in this game. So maybe may cutting miscom lang yung nangyayari. Yeah. Just execution. And I hope
Hopefully, maayos nila yun or else this is gonna go out of hand very soon. Buti lang si Hate, medyo solid pa rin dito si Roger on the mid lane with the control. Pero si Chaktong mahuli. Oh, Chaktong nga, may huli. Tennis of Blades was better to strike. Hindi na nila papahingay. Pero nakapag-shielding pa, napatakbo pa. Nandito si Benny Cutie. Nakatao to. Could be there. Gandang ejector play mula kay Chaktong. Chaktong will go down. Benny Cutie, tamang stack lang. Paks na ultimate. Pero wala yata mahabol. Walang mapapatay. So walang reset na mangyayari. Still staying. Nararamdaman ni Benny Cutie ang confidence. What? Pero napapanish yata. Yun lang. Aegis again. To keep himself safe. Hades nagahabol. Benny Cutie. Kumakait lang. Tumatakbo. Ah! Yun na. Sa wakas. 1v3. Pero dahil doon, execration on the mid lane naman, mga kabiktima. For Imba DJ, top lane ang push din. Si Hate. Gagawa ng paraan para makuha yung advantage mula sa kalaban. Ang ganda ng play na yun. Because of that play, ang tagal nilang nakipagpatintero. Oh, man. No? Ang tagal masyado nun. Ang daming nagawa ng exes sa ibang parte ng mapa. Oh, my God. All of a sudden, execution is leading. Nakakuha sila ng apat na tore. Na-outmaneuver nila and turtles are actually in favor of execution ngayon. Yan ang napapansin din natin. Yep. So, nakakagulat. Pero ito na ang ganapan dito. Around the buffs! Around the buff, indeed. Feather strike na doon. Ito, Max, at bibigyan. Makapatay nga nila. But Hades, nakuha pa niya yung purple buff. It seems like that's not the key. Oh, yun. Nakuha niya double buff. Please, that's safe. Yep. Balik naman si Hades doon sa sarili niyang buff dito sa may left side na mapa. It's pretty unbelievable what's happening here. Literal na back and forth si Tujin. Iniintay pa rin ng Signal Ultra na mag-online. 0-3-1 dito sa Claude na to. Item check ang magandang gawin dito. Yeah, I think you need to look at the items. At least sana DHS man lang. Oo. At this point. So, Demon Hunter Sword, the best na siguro. Best case scenario, DHS plus Endless Battle. Pero exactly. Tignan natin yun. Later on, abangan yun mga kaibigan. Sa ngayon, 3K pa rin ang lamang ng EXE. Kaya pa rin lumaban ng 1v1. Walang problema pa sa Uranus natin. Sakit na na. This is the problem you're facing. I don't like Claude laban kay Uranus. Uranus almost always wins there. Totoo. Hades, kailangan niya magingat ha. Nandito sa Hades. Anyway, ayoko ng Claude laban sa Uranus. Or kung ako yung Uranus, masaya ako na may Claude. Kasi oh, insta-stacks yan. 100%. At kaya kong mag-antikiras lang and you're all ayan okay. Na. So DHS para kay Tujin, malayo pa sa golden staff. Uranus naka breastplate. If you can go Oracle up, yaman yung Uranus natin. Daming item. Pero meron natin pag-usapan yan dahil si Rhea na nga nito binibigyan na nga ni Hit. Joy, mapapatay. Shutdown nga lang sa Tams. Tempest of Blades. Nag-go dito sa may bandang likod. Ben Sanity, mabibigyan niya ata. Kailangan mag-ingat kay Benny Cutie. Look at Benny Cutie just freely hitting. Easy. Pag naka-free hit tong 1-1 ni Benny Cutie, iba yung nangyayari, no? And Corrosion Sight with the DHS at before 9 minutes, impressive na din yun para sa isang 1-1. Yung sinasabi natin, late game potential ng isang 1-1 ay mataas. Pero paano na kung early game pa lang mayaman ka na? Mm-hmm. Golden Staff, finally kay Chujin. Dito mo masasabi na lugi na nag-avarice ka. Kasi avarice, gusto mong maka-ahead sa items. Mm-hmm. Pero kung ganito ka kalungkot bilang isang Claude, there's something wrong. There's really something wrong. Pag naka-average ka, lamang yung kalaban mo. Parang exactly. May mali. Exactly. Ito na tayo sa isang na namang big team fight. Most likely sa Lord na naramdaman na ng Signal ang mangyayari. Oh no! Hades pa rin! Hades pa rin! Nanakaw pa rin at makakataas ba? Getting away with murder and theft? Hindi. Punish na nga siya doon. At least, Signal Ultra makakuha ng Lord. Yep, mabawi pa rin ng Signal Ultra yung laban dahil doon sa Lord take ni Hades. Nagmamalaling ng Lord at sila pa rin ang nakadali. Pero dahil doon, execution, lalaban ng isang, ng kulang ng isa sa kalaban. Tower will not be able to be pushed in the mid lane. Pero yung bot lane naman ang iahabol nitong Sigitlo at nito Max. Alam mo, napaisip ako dito with the weakness finder si Benny Cutie, baka mas lamang na ang 1-1 sa matchup against Claude. Kasi meron kang attack speed and movement speed reduction. I think that's massive. Uh-oh. In a 1v1 fight, diba? Kung marksman versus marksman. Yes, kasi yung Blazing Duet, mamaya na yan. Laban muna. Dependent kasi yun sa attack speed. Attack speed, that's yun. Yung gusto kong sabihin. But execration, dahil nga naman lamang sila, sobrang dali nila i-clear yung Lord sa bottom lane. Sadie, na-try niya mag-knockout. This is good.
at least makakuha sila ng positive thing dito para sa execution. Ah, sorry, lang, para no? Signal Ultra. Makakachikachi lang ng buffs tong oh. Si ano, no? Si Hades, no? Pasimple. Pasimple. Di ba si Claude dapat yun? Yung nang, nang nana. That's right. May item ng Claude theft device sa magic chess, eh. Alam mo yun? Oo. So, siya dapat nang nanakaw. Exactly. Pero siya yung nang nanakawan. Kasi ngayon. Magnanakaw talaga si Claude. Oh. Yun naman yung lord niya. Pero sa gito, 5 versus 1! Makakataas pa rin si Pichanti. Pero tayo mapapatumba dito. Going for the retaliation and execration na dito si Chagnu. Bandang nalikuran. Napatay na yung back siya. Abante para sa execution. Sabi na Signal Ultra, back na. Bakit nga naman kasi itatry nyo yung Uranus? Kahit lima kayo. Mahirap yan. No? Wala kasi silang stun. Yun yun. The stun wins games. Stun wins games. Uy, eto si Chagnu nandun sa tinatawag nating smart position. The smart position. Diyan tumatambay yung mga tanks. Like Kufra, for example, looking for a jump or Johed na pwede siyang mag-clicker ejector. Item check. You have to be careful about that. I think medyo busog na ang execution carries si Hate at si Benny Cutie. And ang solid pa yung frontline nila. Kaya sobrang free hit din itong dalawang carry natin. Oh, there it is. Iba DJ na pwersang gumamit ng Purify. And dahil dyan, makukuha ba nila si Chagnu? Medyo makati yung damage si Chujin dito. Kanina pa umista ka sa banish. Chagnu, boy, pa rin! The turnaround from execution! No way! And that's a double para kay Air to Max. Benny Cutie sa bot lane. Kayang-kaya to. Nandito na rin si Sagito. Walang alam minions. Sagito sa lobo. Walang minions. Walang minions. Ha, mag-chill sila. Okay. That pero, double kill. Oh my God. That might iba. Have lost the game para sa Signal Ultra. Tumutulak na sa gitna ang execution si Sagitno. Tamang clear na lang. Nandito nga lang si Hades. Type of some blades gagamitin para lang mag-back. Parang hindi yata ganun kaganda yun. Unstoppable na si Roger. Hate. Nakakuha pa sila ng isang kill. At sa bottom lane, nandun si Benny Ute. Butas na ang base ng Signal Ultra. And that is just how you get things done. Galawan mo ng galawan ang kalaban. And eto Max, nagamit niya na maayos yung Kagura dun sa engagement na yun. Oh yun yung worthy ng replay talaga. Like, out of nowhere. Ang problema din doon, si Hades kasi nasa top lane din nung EXE. Oh. Nagpo-push. Kaya perfect opportunity, nakuha nila, nakita nila ng magandang timing, dito tayo pumasok. Gumana para sa EXE. Ganang-gana talaga. Kasi yung punishment kay Tsujin, that's an under-farmed na marksman. Mm-hmm. You have to take note, napansin ko rin kasi, hindi nila respect ng mga marksman yung scaling potential ng mga support mages na dahil nga naman, normally, mag-all-in ka talaga sa damage. So, bigla ka nalang natutunaw ng mga supports. At nakita natin si Eto Max with a wonderful play. Yun yung overturn to turn it around. Literally an overturn. Literally overturn, no? Sa gitno as well, trying to get some vision for Signal Ultra. Si Hades lang ang medyo kinakabahan ng execution. Pero I think papabrala nila sa gitno doon. And they will try to go for the Lord again. Dalawang core ang naka-double buff para sa execution. And that's already testament kung gano'n sila kalakas. Drive by Hades. Ginabon lang ba? Whoa! Unstoppable force! Wala kay Jack! Mamba! Gnea on the middle. Pero nabububos na rin yung buhay niya dito. Counter Inferno slowly running out. Hate nagahabol sa likuran. Ganit na si Hate. Kagura mapapatumba. Pero si Chujin mapapunish pa. Kahit mahabol may Tori doon. And that's 3 down. On the side of Signal Ultra, si Bensanity kay nalaan na tumakbo. Pero may double kill. Imba DJ. Farsa, Imba DJ. Imba mentality. Laban kay Chuck Mamba. Pero sabi ni Hate, eto na talaga yung tatapos. Chagnu, i-delay mo lang yan. Huwag mong pauwiin kasi tayo ni Mala. Walang nag-way clear. Walang nag-clear sa base. Execution. Chagnu still alive. Chagnu still on the way. Injector! My God! It is over! The magician! Chuck oh my Mamba! God!